At ayan nako, ang dami na namang ano nito, ang daming tao galing Tubabaw Island. Oh, ayan, from Santa Monica. Ayan nako, yan yung lugar na itinila para sa tourism dito sa bayan ng Oras. Dami nila, oh. Punong-puno yung bangka. Kay habubuhay ayaw pagsakit, lubi-lubi. Umauyag ka, umaumisip, litula na litula, kananay na litula. Magandang morning Oras Stern Samar. At nandito tayo ngayon sa Pantalan. Ako, ang ganda naman ngayon dahil ang laki ng high tide, ang laki ng tubig. At parang ang daming tao ngayon. Ano bang meron? Parang may natapos lang ata na piyestahan kaya ganyan kadami yung tao. Tsaka mayroon ng mga kopra dito. Oy, shoutout nga pala doon sa mga follower natin na hindi nag-i-skip hindi nag-i-skip, no? Ayun, shoutout sa inyong lahat. Tsaka good morning dyan sa nasa iba't ibang panig ng mundo tulad sa Hong Kong, sa Dubai, sa USA, dyan sa Canada. Magandang morning sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa Pantalan at ito nagkakape tayo. Naghulog lang tayo ng 5 piso doon sa Bindo machine at mayroon na tayong coffee. Nandun lang sa gilid. Dito po yung itsura sa Pantalan ng Oras pag umaga. Maraming tao, maraming galing Panalogon. Sa mga hindi nakakaalam kung ano yung Panalogon kasi discriminatory yung pagsabing taga-Eraya. So yung mga parang sinabi natin yung mga taga-Ilog nandito, di ba? Sa totoo lang, pag nandito ka sa Pantalan, ayan, tingnan nyo naman yung tubig, napakalinis. Mahihiya ka magtapon dahil malinis yung ilog dito or yung dagat ba or yung Pantalan ng Oras. At ayan, mayroong napakalaki namang nito, bote. Oo, napakahaba. Galing ata yan ng Dolores. Marami ng mga dumadayo dito, pati yung mga sasakyan na from Dolores na gamit nila doon sa ilog. Nandito na rin ata. Yan parang sa Dolores ata yan eh. At pasyalan nga muna natin dito sa kumustahin natin yung waffle ni Pagay. Waffle ni Pagay na naman. Ay, wala pa ata silang nilulutong waffle ngayon. Wala ngang waffle ni Pagay. Bibingka lang ni Pagay ang mayroon. Tsaka ayun, puto bagol. Yan yung nakakamiss na yung puto bagol. Native na pagkain. Alam nyo ba kung anong gawa niyan? Gawa yan sa kamuting kahoy na may buko sa loob. Minatamis na buko. Ayan. Dito talagang ganito pag umaga, sobrang dami. Magdadating na yung buti galing ang nandyan na yung Kadian, Minapos. Wala pa ata yung Minapos dahil katatapos lang ng piyesta. Alang-alang, Bontay. At saka nandito na. Parang may bago na ng mga buti rito Parang ngayon ko lang ito nakita. Ayan, bago nga. Hindi nga ako nagkamali, bago. Bagong pa lang dito sa ilog yan tatlong malalaki. From Kadian din ata to. At shoutout nga pala doon sa mga
nag-birthday, sa mga magbo-birthday. Happy birthday sa inyong lahat. At saka happy birthday nga pala kay belated happy birthday na kay Fritzy Velia Verde Angkon. Ana siya diha sa Cebu. Oo. Happy birthday nimo. Shoutout daw, shoutout. Shoutout sa mga hindi nag-i-skip ha. Alam niyo na. Tulong niyo na rin yan sa mga content creator. Pag nanonood kayo ng video, pag may nakita kayo na skip, wag niyo nang pindutin yun. Oo. Para makatulong din kayo sa mga content creator. Kahit pa paano, di ba? Ayan, maya-maya darating na yung mga galing RTC na mga buti dahil along the river nandyan din yung mga barangay na sakop ng RTC tsaka Hipapad. Hanggang Balingasag lang yung sakop ng Oras. Kasunod nun yung barangay Tawagan, RTC na yun hanggang doon sa Concepcion. Kagsalay, ano pa ba yung iba doon? Diretso na yon. Taos diretso ng Hipapad. At pasyalan naman natin dito sa Palengke. Dadaan tayo dito sa Filahan Footbridge. At liban sa Filahan Footbridge, mayroon na namang bagong tulay. Nako, ang ganda. Yung Pare Bridge. Oo. Mamaya pasyalan natin doon. At ito, nako, ang dami naman ito. May mangga, mayroong pakwan, milon. Milon siya, milon amoy. Oo. Ayan, ito po yung mga makikita dito sa palengke ng Oras. Ayan yung mga magandang nagtitinda ng gulay. At saka talala ko no, talala oh. At saka sa mga nasaktan diyan, ito yung kainin nyo para sa mga bitter, mga ampalaya, mayroon dito. Pangsawi yun. At saka sa mga dalaga dyan, ito, masarap to na ulamin. Ayan, may mangga, may milon. Aadi nga na marasa nga lato. Kaya di naman liwata na nagkarasa ini ko, no? Pinatukan. Nga na di naman liwata na masak. Nga na din lubas nga ano eh, lubas inigagang ha. Di pan mga isda pa to kung karek ni pumalitin sura pa ka dinala ka mo yan na merkado. Magdara ka mo bayong. Kay bawal ito na plastic di ha merkado o di habong to ha Oras. Di bagagin na tititik na kuno ko na nagsusura. Ngayon, diretso naman tayo dito dahil parang medyo mainit na ata. Ayan, nandito yung mga ibang mga paninda dito sa ano. Oy, ano daw muna tayo, magkape daw muna tayo. Pero dito sa unahan, mayroon tayong kapihan. Dito sa unahan. Medyo kakaiba yung ano ng araw ngayon. Tumbok na tumbok yung harapan ng merkado or ng palengke. Dito pag kakaliwa tayo, nandito naman yung kapihan ni
Ayun. Pasyalan nga natin si Mana Dina. Oy, ayan, ano ng kape. At saka ngayon nakita natin, nako, may ginagawa pala siya dito. Oh, ayan mga balot to ng gatas. Oo, ginawa niyang bag. Oh, ginawa niyang bag. Ayan. Ay, yung mga kape, saka sa gatas. Yan ginagawa niya yung bag. Ayan yung donya ng Kadian, oh. May miyesta tayo dyan, oh. Malapit ang piyesta ng Kadian. Oh. At nandito sa tulang, baka nagtataka kayo pag napapasyal kayo dito sa palengke ng Oras. Ito, inapalapakan lang niya, oh. Hindi yan nagsusot ng sinilas. Ayan, oh. At maraming salamat nga pala sa mga nanonood ng mga video natin, mga nag-share, nagko-comment. Magandang morning mula dito sa Oras Eastern Samar. At kung hindi ka pa naka-follow sa page natin, pakiclick lang yun. Subscribe or follow po nun. Magandang morning, Oras Eastern Samar.